Isa pong pinagpalang Friday morning mga katots at mga ka-quarantine. Yan. Ngayong Friday ng umaga, ang ating pong magiging simpleng tanong ay, na-touch ka na ba ni Lord? Wow, na-touch ka na ba ni Lord? Bakit ito? Kasi ang ating gospel, hinango kay San Lucas, Kabanata 5, mga talata 12 hanggang 16, ay patungkol po doon sa pagpapagaling na ginawa ni Lord sa ketongin. Itong ketongin, ang term sa mga ketongin ng panahong ito is untouchable. Hindi pwedeng i-touch. At ganun na lamang nung panahong iyon, ang pagkamuhi nga sa isang ketongin, sa hindi yung pandidiri ng mga tao, na ang mga ketongin may dalang bell. Para malayo pa lang, rinig na ng mga tao para sila umiwas na pag nadating. Although may mga ginagawa din naman sila para sa charity, sabihin, iiwanan ng pagkain sa tapat ng bahay nila, pero yung makalapit, makaharap, yung matouch, nako, nung panahong yun, wala. Pero tingnan niyo ito, yung pagpapagaling na ginawa ni Lord, anto ang sabi sa kanya, sa talata 13, ang sabi, hinawakan siya ni Jesus at sinabi, nais ko, gumaling ka at luminis. Wow. Jesus started with that which was parang masama at bawal nung panahong yon. Ang humawak sa isang untouchable, hinawakan muna niya bago niya sabihin, pinagagaling na kita. Ang aking talagang pakiramdam, most of us, if not all, we really need to experience the touch of God in our lives. Para talaga makita natin kung ano yung kahulugan ng malinis ni Lord, linisin ni Lord. Yung makita kung paano talaga ang kahulugan ng makatanggap ng biyaya ng Diyos. Para ano? Para dahil naging karanasan, tayo din maging biyaya sa iba. Yung sinasabi ko, always be blessed and be a blessing. Tingin ko, isa sa pinakamahalagang biyaya sanang maramdaman natin, maranasan, ay yung matouch muna tayo ni Lord. At dahil doon, nagiging ambungan nito, ay tayo nagiging blessing sa iba. Sapagkat ako'y naniniwala pagkatapos ito, although wala na tayong ibang alam pang kwento tungkol sa ketongin, ako'y naniniwala yung ketongin after this event, malamang-lamang he went, una, very thankful sa Diyos. Ikalwa, very sorry for his sins. Pero ikatlo, telling everybody the good news. Di ba, itong mga nakalipas na araw, lagi ang ating pinagninilayan na yung pagdadala naman ng mabuting balita. Kasi dadating ang baptism of the Lord sa Sunday, sunod noon, ordinary times na uli. Tapos na ang panahon ng Pasko. So balik tayo sa normal, pangkaraniwang buhay. Pero hindi dapat nawawala yung karanasan na kasama natin ng Diyos. At hindi lamang dapat kasama, na-impluwensyahan na tayo ng Diyos. Hindi lang tayo na-impluwensyahan. Sa araw na ito sinasabi, na-touch na tayo ni Lord sa buhay natin. At kapag na-touch, imposible. Ulitin ko, imposibleng hindi tayo aalis. Na nalinis na niya, nagpapasalamat sa Kanya, nagpupuri sa Kanya, at nagbibigay ng mabuting balita sa iba. Okay po, so sana na-touch nga tayo. No? Sana naging karanasan. If ever, pakiramdam natin hindi pa, then seek, hilingin kay Lord. Lord, kung gugustuhin nyo, linisin nyo ako, touch me, so that I can become a blessing to others. Okay po? Wow! Sige po, balik tayo sa ating mga pagbati. Siyempre, apostolado ng panalangin member uli, si Sister Librada Valenzuela. Happy birthday po. Gaya na rin pagbati natin ng happy birthday kina Estrella Yambao, kay Miss Lina Harina, kay Zaily Briones, kay Romel Heron, ang nasa Canada, kaibigan natin, kay Janet Labay Babiera, gaya na rin kay Ma'am Liza Valentino, kay Leonisa Letargo, kay Rosemary Natal, gaya na rin po kay Hector Enoch Liesa, happy birthday Enoch, gaya na rin kay John Kipi Maming, gaya na rin kay Victor Cojo Bailosis, na dati natin kasama sa seminaryo, kay Terence Jeremy Daluna, happy birthday din. Gayon din ang pagbati natin kay Janet Verde at kay Hapon Love, kay Romel Mabunga na love ng isa naming staff dito. Happy birthday, Romel. At paghiling po natin ng special prayers para kay John Eli Bonbon Fabregas para sa kanyang second death anniversary. At syempre, talaga nga naman ang buhay nating lahat is to preach the good news din naman and to spread it. No? So, always be cyber missionaries, please. No? Follow, like our page, share pati, at yung ating na ring Instagram at Thought for the Day, ang ating YouTube channel na TFTD Blessed and Blessing. At syempre, lagi nating paalala, always be blessed
and be a blessing. Ingat po kayo lahat.